Hello fellow creators, I'm Munju JD. Welcome and welcome back to my channel. In June 2023, YouTube announced a lower monetization requirement. So sa mga creator po or yung mga kakasimula pa lang, kapag po meron na kayong at least 500 subscribers, 3 valid public uploads in the last 90 days, 3,000 valid public watch hours in the past year, and 3 million valid public shorts views in the last 90 days, you are eligible to have access to funding and shopping features but not to add revenue. So magkakaroon po kayo ng early access to monetization features at magkakaroon po kayo ng opportunity na kumita po through monetization features pero hindi pa po sa ads. So sa mga nagtataka po or mga nagtatanong kung bumaba na ba talaga ang requirements ni YouTube, nawala na ba ang 4,000 watch hours and 1,000 subscribers threshold? Ang sagot po dyan ay hindi po. As I mentioned earlier, magkakaroon lang po kayo ng early access sa monetization features pero hindi po sa ads. So, meaning, kapag na-reach nyo na po ang requirements sa lower monetization, magkakaroon po kayo ng opportunity na kumita po through monetization features gaya po ng channel membership, super chat, super stickers, super thanks, and shopping features but not to add revenue. So, hindi pa po kayo kikita sa mga ads nyo sa video because you are not yet fully monetized. However, to earn from ads, you should meet the original threshold or the original requirements, which is 1,000 subscribers, 4,000 watch hours, and 10 million public shorts views in the last 90 days. So, hindi po bumaba ang requirements ni YouTube. Ginawa po ang changes para tumaas po ang earnings nating mga creator, lalong-lalo na po ang mga kakasimula pa lang. Mayroon na po silang opportunity na kumita through monetization features habang naghihintay pong ma-reach ang original threshold para kumita po sa ads and YouTube Premium. Okay? And kapag na-reach nyo na po ang requirements sa early monetization at gusto nyo pong mag-apply, punta lang po kayo sa YouTube Studio, click po ang Earn. After mo pong mag-apply, magkakaroon po ng human review or i-check po ni YouTube ang entire channel mo to make sure it follows YouTube community guidelines and policies. Kapag na-reject po ang first application nyo, pwede po kayong mag-appeal within 21 days. At mag-upload lang po kayo ng mga original content habang naghihintay po kayo at pwede po kayong mag-reapply after 30 days. At kapag na-reject pa rin po ang second application nyo, maghihintay po kayo after 90 days bago makapag-reapply. So habang naghihintay kayo, pwede nyo pong i-review ang channel nyo. I-check nyo po ang titles, thumbnails, and descriptions ng mga video nyo. At ilagay nyo din po ang niche nyo or yung content nyo sa channel's about section. At kapag naman po halos significant portion ng channel mo hindi nagpa-follow sa community guidelines and policies, makikita mo po sa Earn page ang policy na nalabag mo. I hope you find this video helpful. Please feel free to ask questions and offer suggestions. Thank you for watching. God bless.